guys, punta kami Victor Harbor. Mauuna kami sa kanila kasi kukunin pa namin yung key. Tapos, yes, we will stay there for 3 days. Actually, 3 days. 2 days and a bit. Kasi yung check-out namin sa Monday, 10 ng umaga. Sobrang aga, parang hotel lang. But we will stay in a beach house. Yeah. I would be filming like a beach house, like house tour, something like that, guys. Pagdating ko dun. So I think you will see that in video 1 first. kilometer at the roundabout, take the second exit onto Penfold Road. Yeah, so yung drive is mga 1 hour and 30 minutes. Nakapunta na kami dun last year. Dun kami actually na-engage, char. Doon sa ano na yun, sa lugar na yun. So yeah, that was 8th of October 2016. Year before then, not last year. Yeah, 2016. You said last year. Oh no! So yeah, okay. Tama, mali na naman ako. Hindi kami doon nagpunta last year. 2016 kami nagpunta doon. Yeah. My gosh, ang tagal na natin, babe. Tagal, 3 years. Nagpalit ako ng lipstick, guys, kasi yung lipstick ko kanina ang tsaka. Yun yung EB Advanced na lipstick. Ipakita ko sa inyo mamaya. Kasi yun yung lipstick na dala ko. Yun lang at saka itong bright pink na from Colourpop. Pinalitan ko siya kasi uminom lang ako ng tubig na wala agad yung nasa inner corner. Hindi natin ipapakita si Nan kasi he's grumpy. He's not grumpy, but ayaw niya. Na-discourage na siya, guys. Ayaw niyo daw kasi siya makita. Key, nandun lang siya, oh. Yun. Kunin niya yung key para sa bahay. Gutom na ako, guys. Gusto ko na kumain. Nag-coffee lang ako kanina at saka nag-Skyflakes. Pag nakahanap kami ng bakery, magbi-bakery kami, bili ng bread. Pero kapag wala, I'm craving some chips. Yung maliliit na fries sa Hungry Jacks. Ang gaganda ng mga bahay dito, guys. Sabi ni Dan, ay, McDonald's, babe! KFC? No, McDonald's. I want chips. KFC, yung chips nila, matataba. Ayoko yun. Sabi ni Dan, dito daw, parang ano siya, famous holiday destination, like weekend. Like ngayon, na mahaba yung weekend. Holiday kasi guys sa Monday. Tapos dito din daw, parang tumitira yung mga nagre-retire na. Tapos yeah, magaganda yung bahay dito eh. Lalo na yung malapit sa beach. Guys, ang ganda oh. Hala, ang ganda. Dito kami banda magsistay. Is it, babe? Yeah. Malapit na kami. We're staying somewhere around here. At the roundabout, take the Nice. second Ang ganda exit ng onto tubig. Becky Road. Oh. Guys, nandito na kami sa bahay. Nag-house tour na ako kanina. Wala ka kwentang-kwentang house tour yun kasi sobrang excited ako. Pero sana okay lang sa inyo. Anyway, dito na kami. Si Dan, kumakain ng lunch niya. Kinain ko yung yung chips lang ng McDonald's. Hindi ko kinain yung burger kasi laki ng burger. Hindi naman ako mahilig mag-burger. Please drink it. Busog naman ako, kaya lang kapag hindi ko to kinain, kakainin to ni Dan. Masisira yung diet niya. Si Lyra at saka si Tony malapit na. Sabi nila kanina mga 10 minutes ago, 20 minutes darating na sila. So, anytime darating na yun. No more, thank you. Very nice house, isn't it? It is a really nice house. Grabe. Ganda talaga, guys. Diba? Na, I don't like it. Si Tony at saka si Lyra, guys, naligaw. Ang layo ng pinuntahan nila kasi merong same yung address din. Ang layo ng pinuntahan nila. Pakita ko sa inyo, ha. Sabi ni Dan, dun daw yung pinuntahan nila, like, dun pa sa malayo, dun. Kaya na-delay sila ng mga 20 minutes more. Kasi kailangan nila bumalik dito. Same yung address, iba yung suburb. Like, same yung street, iba yung suburb. Nandito na sila, Tony, guys.
Naligaw sila. Pero buti na lang nahanap nila. Dito na sila, open natin. Dito na sila, guys. Hello. Ganda ng kulay ng tapulay. Oo. Ay, ano ba for dollars ito? Saan? Ganda ng kulay. Hala. I'm not sure what those Sa are. temp? They look like dog bones. Dog bones. That's what we call food. Kare-kare. I think that's for kare-kare. Ano sa tingin mo yung bahay, Day? Bongga, Day! Gusto ko to, Ay, guys! Nakalipat na kami. Ang bagong mansion. Nag-house tour ako kanina. Uy! Nag-store ka, Day? Oo. Walang katao-tao eh. Wala pang dumi. Oo, ngayon. O, tingnan nyo. Pak! Si Sharky, kanina pa yan, feeling ko, alam na niya paano bumaba at umakyat sa upstairs. Nandito na daw si Manay. Kumakatok daw sila. Hindi ba to open? Hey! Hi! Hello! Hi, Bob! Hindi ko alam. Sorry, Manay. Sabi Hindi ko namin alam kay na Mark. nakalak pala. Sabi namin na yung Mark, cool mommy. Hi, kid. 3 times na siya nandiyan. What, Vicky? Say hi, ate. Umakyat kasi kami, Manay. Baba, I miss you. I miss you too. I miss you, Baba. Look how pretty you are. So pretty. So pretty, Baba. I miss you. Nakakamiss naman tong magandang batang to. Uy. Hi, John. Ano lulutuin, love? Kare-kare tsaka humba ni Ang ganda talaga dito, Day. Si ang lighting, hindi ka na mag-effort. Hindi ka na pwede mag-effort sa lighting, Day. Oh, kasi ito na. Binibigay niyo na sa atin naturally. I love it. Holly. Sobrang cute ni Holly, guys. Grabe. ka po ba? May charger ka ba? Meron. Para sa ano? Kasi alam mo yun, Guys, wala kaming bagong. Ang salarin. Ang salarin. Man, Salarin. nag-message pa ako, anong kailangan mo punbal? Wala na punbal. Wala kaming bagong. Baka naman merong Asian shop dito. Meron ba Asian shop dito? Luluto kami ng kari-kari, guys. Sila pala. Try ko magtulong. Tapos, sasa na yung, may malaki tayong kaldero. Malaki yung ano? Hindi ko alam. Ano natin? It's okay, ate. Don't do, it's okay. Hindi siya ganun kalaki. Ito lang na eh. Dala ni Lyra. Isha. Sige. Buti naman na nagdala ka. Nasaan na yun? Nawawala na siya. Paano ba ito, Day? Ito, tama? Oo, tama na yun. Ayan guys, di ba? Nag-take over siya. Kuha-kuha. Uy, alam ko to. Welcome po sa Panlasang Pinay. Alam ko to, pag-slice. Pinag-aralan ko to pag-slice ng ano. Ano ba yung kunin ko yung sabaw? Ito, oh. May ano ba sila? Microwave? Meron naman ito, uy. May oven ba sila? Yeah, meron. Wait. Alam mo ang ganda Ito, Manay. yeah. Na-freeze siya. Maalis na natin yung pot. Tingnan mo yung pot. Sige, Ano? Ano yan? Yung sabaw ba ng meat? Tapos may pot. tonight and the humba of my husband. Seryoso sila, oh. Sige. Seryoso sila. Putol man ako dito, oh. Ilang talong ba? Man na kasi parang sa inihaw natin. Inubuhay na yan. Hindi mo naman sinabi. Feel na feel ko mag-slice ng talong. So, okay lang to. Ang dami yan. Hoy, gawin natin to, once a year, at least once a year. Ang kawala mo ng once a year, man. Eh, Every 6 months na lang. Oh, every 6 months, so once every 6 months. Oo nga. Wow! Social ang ating oil. Rice. Ako nag-grocery eh, di ba? Yung mamahalin, di ba? Mamahalin rin. Yun, mahal dyan siya na $18, pero nag-price na siya 9. Mas mura na yan sa $10 kasi ang $10 Ano na siya? mahal nga yan kasi 18 or 20 yun. Oh, di ba guys? Napuri yung oil. Malay, gusto niyo magdede. Nasaan kayo yung daddy mo? Sandali na. Uy, careful lang si Huli. Baba? Wait, baba. Yung stairs. Hala, uy, may bata pala na. Guys, ito yung hamba. Meron pa ako, guys! Day! Ano? I-shout out mo daw yung kapatid ko. Sino? Gladys. Hi, Gladys! Sabi niya, Gladys, hello. sabi niya, Hi, Gladys. sabi niya,
Minessage niya ako, sabi niya, Nahang, ate, sabi niya, sabihin mo naman kay Riz, i-shoutout niya ako, sabi ko, ayaw mo i-shoutout kita. Gladys, ayaw mo i-shout out kita. Diba na-message sa akin? Gladys, huwag kang ganyan. Nag-like ka, tapos ayaw mo i-shout out kita. Siya ba yung nasa ano mo? Nasa Instagram mo? Expectation versus reality. Yun? Hindi sa'yo. Wala siya doon. Hindi mo kilala si Gladys. Kasi ayaw mo niya magpa-shout out. Siya yung ano yung sa Instagram ko, siya yung may ovarian cancer survivor. Pero ano daw, Okay na siya, survivor okay na. Oo, dahil may anak na siya. Kahit ovarian. Mm-mm. Ay, uy, siya yun. Nakwento mo sa akin. Sabi niya, Shout out mo ko din. sabi niya talaga, Hindi pala madali to. may pag-anon pa siya, oh. May pag-anon pa siya. Pa-workout pala. Please, pa-shoutout mo kay Riz. Gladys, I'm waiting for your request. Kilala ka niya, dahil nanonood yun. Kaya nga, kilala niya ako. Pero Tapos siya hindi nagsabi ng shout out. Ay, Gladys, I love you. Sabi niya, kasi gusto niya yung kilay ni Riz. Oh. Ay, kilay lang. Pa! Kilay lang. Pakita mo yung kilay mo. Pakita. Wala kasi niya ako marunong. Kailan kayo? Kung ano ba sa'yo? Ano pa? Hindi ko Guys, yung unclothes ba? Hoy! Nagkukulit! Yung ikaw nag-message Ang no. jud ka, hindi. Nanonood siya Nakita lang talaga niya. sa'yo. Hindi nanonood siya sa'yo daw. Ay, yung sa akin. Nag-comment siya sa akin. Kaya nga, feeling ko, di ba nag-comment siya kay Raze, tapos nakita niya yung vlog, tapos sinabi ko, Huy, unclothes, mag-comment ka siguro na. Baka may nagsabi din na iba. Ah, okay. Hindi ako nag-message sa kanya. Akala ko surprise mo ako. Ah, not your friend. Not your friend. Hindi, oy. Yung ba to? Ay, sarap naman ng buhay. Hindi nyo, ano ha, huwag kayo masyadong mga expectations kasi hindi naman natin alam kung yung humba ninyo ay pareha ng humba niya. Hindi pa naman ako nakatigim ng humba. Walang problema pa. Wala akong alam sa humba. Basta like, kung ano makalalabasan nito, ganun talaga yung humba, ha? Labas niyan. Adobo pa rin yan. Labas niyan, pritong baboy. Humba. Hindi pala madali to. Workout pala. Humba. Yung dalawang beses. Matamis? Akala ko dalawang beses piniprito humba. Yun. Yun ba yun? Di ba kawali yun? Lechon sa'yo? Iba pa yun? Iba sa'yo. Bahala kayo kung anong humba. Gladys, bakit ganyan yung kapatid mo? Gladys, bakit walang alam sa humba itong kapatid mo? Ito din. Yeah. Para namang may alam ako, no? Hindi ko nga alam paano ito lutuin. Kambal, sa tingin mo, malaki? Ganun pa? Kasi pahirapan natin siya. Ah, yun din. Kasi di ba yung parang... Asa na ba ito si Hindi ba Mark? siya Kukupos. Oh, yung tama na yan. Tama na yan. Ito, exercise pa yan? Kailan ko hindi, no? Char, kasi na... Ayaw. Kasi ang sakit Kasi pala sa braso, i-size natin. Sa kalahati. Ginusto mo yan. Ay, gusto ko kaya ito gawin. Gusto ko ito gawin. Hindi rin. Favorite hobby. Hindi rin. Alam ko si Dan naghihiwa. Hindi, uy, ako, uy. Bakit talaga? Ba't kasong? Siya doon. Hindi yung tama sa pagluluto. Sa pagluluto talaga dahil grabe siya ka ano. Biglang strong siya Dan. Effort ko Yung parang Oh, yung bakit mo, Dan? nag-friendship over. Ang sarap! Sarap talaga. Ayan na naman siya sa masarap. Hindi na naman tayo papatikin. Patikim yan. Patikim. Kasi baka iba yung masarap sa inyo. Kasi sa akin, simple lang talaga ng utan, pero siya sarap na sarap. So feeling ko malalagyan Yan ang iba. gusto ko man lasa ng puta. Anong lasa niya? Patikimin kita manay! Padala mo sa mga gabi! O ito, liit-liit na ako. Ayaw na. Ito, pinapahirapan mo ko eh. Bakit tayo nag-effort? Eh, hindi na makakain yung boys niyan. Ay, hindi. Kain ako. Titikim din naman si Riz. Hindi naman ako maghihirap dito. Wala tayo. Ay, hindi pa naman pwede si Riz kumain. Si Honey ha? Allergy ko na. Wala akong allergy. Ano ginawa? Di pukal kayo ha? Uy, in fairness, paano siya? Kare-kare guys, ni Manay. Tapos okay lang yan. Okay lang talaga, promise. Oo nga, kay Lyra to galing. Tapos si Mark nagluluto ng humba. Humba. Hey, humba. Yan. Thank you, Mark. Thank you. Sarap ng humba, guys. Good job, Mark. Ano, hindi kompleto? Ano ko lang? Peanut, tsaka yung... Peanut? Laurel? Bay leaf? Wala. Okay lang yan. Uy, masarap pa din naman. Natikman ko na siya, guys. Ang sarap. Thank you, Mark. Tapos yung
Kare-kare ni Manay. Ayun, huli ka. Tikim din ang tikim. Yum, sarap guys. Sarap. Yung boys na sa labas, walang na-catch na isda si Don. At saka sila Tony. Wala. Ano, kasamayin natin ito. Wala tayo kutsara. Wala, ini-try. Wala? Ito wala? Ito lang, meron. Yan. Oh, yan. Hi guys. Kare-kare yan sa mga guys. Sige lang, kaya umat guys. Ikaw guys, isa lang to. Kulay guys. Okay lang. Wait lang, kuha lang ako ng ano. Ang sarap ng umba. Oo nga eh. Alright. Ay, sorry. I think ito. Ano, shark? Hoy, nasa CJ, Zachary. Walang walang masarap. Wow, dahil talaga siya. Oh, si Mark, ano lang. Si Christian, gutom lang kami. Wala. Super, what time is it? Mga, uy, 7 na. 7:30. 7:30. Bang yun pa. Mama, Ito yung the best kare-kare. Picture ko to sa vlog ko. Sarap nito. Wala lang ang ano. Okay lang. Okay naman yung lasa na na yun. Wala lang. Ano yun? Ano nga yun, be? Bagoong. Bago nakalimutan. Kalimutan, natulog ka. Natulog kasi ako. Guys, alam naman siguro nyo na Hectic ang buhay. correct. At saka alas 4 na Hello, tayo. yung sila. May inano sa mga bata. May Ba't yung baba ka ba? Ikabi. Ay, ito. Sunili. Tinapin ko kasi. Ang galing naman ni Dan, kumain siya kasama si Tony. Ngayon kumain ulit siya kasama si ano. Very good. I like Very good. I like it. Very good yan? Very good. Talagang wala siyang diet today. Mag-golf sila, di ba? Bukas ako. Oh, morning. Hindi naman yan nag-golf si Don. Mag-ano na? Pwede siya makitid. Nood siya? cheering squad na lang. Thank you sa humba, Mark. Thank you. Okay, like it. I already tried it. It's good. Good? I thought it's good. No. It's not the best, but it's just Oh, good. yummy. Salamat. Salamat, Thank you. Mark. Thank you sa food. Tagal ko na hindi nakakain ito eh. Ako rin. So, alam mo yung humba, Manay? Alam ko Sa amin, ka, Dad. Papa! Papa, She's eating. Yeah. Are you eating with Daddy? May bed naman ang bed. Walang cover. Parang walang What you want, baby? This one? Sarap, Mark. Harap? Charap, charap. Charap-charap. Thank you. Sarap yan. Mukbang tayo, guys. Marunong tayo mag-cooperate ng ano ba yung ano nila, yung stove, ay yung ano, gas? Barbecue? Hindi ko alam. Okay, Mark, yung ano, It's nice. Ang sarap na lang. gusto nyo? Kahit walang bago. Tagal ko hindi nakakain ng kare-kare. Yan, wala nang bagoong masarap sila yung bagoong. Guys, hindi namin alam kung nasaan sila. Sila, inaasikaso yung mga bata sa baba. Gutom na din yun. Yung ano ba, yung computer mo, ilang gig ba yun? 120 or 250? Computer ko? Yung laptop. Yung memory? Hindi ko alam. Pwede ko ma-check mamaya. Bibili ka? Bili ka na. Inano na yan, hindi ko alam pro yung ano, pro yung ano, yan. Yung kagaya sa akin, Manay. Yung ano, maliit lang yung type lang. Walang ayokong touchscreen kasi hindi naman. Oo. Hindi ko din kailangan yun. Yun yung normal lang akin na pro. Kaya yun na lang. Mas good Manay kasi very happy talaga Manay. Pero alam mo, ang dami ko na, behind na talaga sa editing. Birthday to you! Wala! Happy birthday! Masuklin ako! Happy birthday! Happy birthday! Are you alright? You're fine. Happy birthday! Happy birthday, Manay! Hindi ako bumili ng malaking balon kasi hindi na mag-asya. Happy birthday! Thank you, Baba. Happy birthday, Manay! Wala akong cake ng birthday ko. Happy birthday! Oh, shit! Thank you, oy. Hala, naiyak ako, oy. Bab!
Kasi sabi niya, Wala siyang feeling. sabi niya, never siya nag-celebrate with friends. So, inisip ko na mag-birthday cake siya. Kainis ka naman. Diba guys? Kahapon pinaiyak ko kayo, may iyak na naman. Iyak ka. Kayo, channel ko na Iyak din ako. Ay, si Lodi. Oo nga, ay, tumatayo balahibo ko. Bumirang ko muna. Thank you. Iyak ka lang. Uy, wag mo na. Hindi ko din alam na may pa-cake pala to eh. Kahapon, mahilig ko magsuko. May sipuha din ako na ano dyan. Bakit naiiyak? Wala ka nangaway sa'yo. Wala, ano. Dugo na lang kayo ko. O, bumirang muna. Gusto mong ganun ka ng balon mo. 1, 2, 3. Sige, sige. Kurang pangit. Kung nga saan tayo Nagsasaguran din. Parang dyan sa area yun. Akala niya yung buong sa pantawag ng tao. Target, bakit talaga? Thank you, ate. Kasi nag-vlog kami kahapon dahil na ano kayo reaction niya, ganyan niya, tapos ganyan so ano, kami dalawa magkasama eh. Kayo dalawa. Kaya hindi kita pinapansin kahapon. Para kunyari lang magalit na ako sa akin. Kaya nga, sabi ko, ba't eh? Sabi ko, nag-impact na kaya yun? Naiyak kasi ako pag ganyan yung mga salita mo na, wala kong birthday cake ko. Ano? Birthday cake lang na? Iba man kasi yung sa friends, iba rin sa family, iba rin sa friends. Alam mo yun? Pasiklaban pa jud ko niya dahil sabi man niya, "Day, yung birthday ko meron kami limousine." Sabi ko, "Watch out lang yung limousine ha, bilhan ko yan ng cake." Kasi yung mga surprise sa kanya dahil limousine dahil. Nakita ko yung picture mo na yun sa Instagram. Bongga. Diyan, palit ako ng You're limousine. biting that. You're biting that spoon, Papa. Gababa. Pero ang ganda ng reaction mo. Bagay, ang ganda mo. Siniyak mo eh. Naiyak man kaya ako, sir. Hindi ko marinig. Guys, gabing-gabi na guys. Anong oras na ba? Malapit na mag-11 man ay. Mag-post na ako ng vlog ko. 11 na ba? Close mo na vlog mo. Feeling ko 11 na. Ano ako nung Nakapajamas na kami guys. tulog lang kami. Di ba, oy, mag-iinuman pa kami. Hello, oy. Ano ba yan? Oy, every vlog ko na lang ba? Parang nakasama ko kayo. Lagi ako umiinom. Bad influence. Bad influence. Guys, hindi ako umiinom guys. Ay. Ayun, ayun. Lasing. Ayun, natapunan na tuloy yung phone ko. Nakakalasing ba yan? Hindi. Hindi din. Bakit man? Bakit tayo nagsasayang ng oras din? Saan naman yung muskato mo dahil? Ang ganda nung ano, Lighting. ng lighting. Bongga talaga Kahit sa dahil. akin, Nag-makeup video tayo. kahit phone lang, tingnan mo. Malinaw. Maganda yung lighting dito guys. Inuman na naman. Si Mark, tingnan niyo si Mark. Muni-muni mag-isa. Uy, Muni-muni. kasi dahil niya mga show yun kanina, dahil hindi siya pinapasin. Ito kay, Happy birthday to you. Happy birthday to you. Si Fonpan. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. nauna Vlog. na yung phone. Pack vlog. Wala pa si ano. Pack vlog. Birthday girl. Hoy, hindi naman. Ay, bongga. Bongga, 50 cents lang yan, manay. Ay, Gusto mo? Bilhan kita. Uy, may ano naman ako. May pampaganda sa mukha. Ha? It's made up for baby. Ang cute naman ng mga bata. Zach, are you tired? Ang ganda. Ay, ang cute. Ano to, highlight? Ang dami ko ng Highlight bronzer. Kulay talaga ang highlight. Kasi may highlight is na. Ano na ako. Wala ka na iba ilalagay sa mukha kundi highlight. Sa ano dahil na highlight na 5 piraso. Sabi ko, ano man ina-achieve Saan? mo? Becca. Ay. Sabi ko, ano ina-achieve mong look? Glowing. Glowy look. Glowy the dark look. Wala pa sila. Buksan ko sa nandito na sila. Guys, rice pa more. Kain lang. Inuman, pero kainan naman. Rice pa more. May nag-diet dito, guys. Ano lang siya, pa chips. Chips yan sa kanya. Ano yan sa kanya? Ito, snack. Ano yan? Mamaya, pagtulog na tayo. Ubus yung rice niya. Galing niya. Parang si Mark. Sinulo yung ano. Pwede mo si Mark, kasi sinulo yung telescope. Watch out lang kahit magtulog. Pagtulog nyo lahat. Manda sa akin yan. Bikay, and maghanap lovely day. Bye-bye. Ikaw din. Hindi, mamaya ko na i-close yung akin. Bahala kayo. Bye! Bye! Tulog na si Dan, guys.
Iko-close ko na yung vlog. Thank you so much for watching. Please like, please subscribe. I hope to see you guys on my next one. Do not forget, be goodbye. Good night.